Nabang kalipatay supasa duta kasegabui kering o ginawa ko taman sa kapatay gelebek ako sula duluar ako si isa sa uday birong masayangku saya namya kapiyak aginawa ko kaimbiling akan sumya sukatakan kaimbutang akan sa ginawang ka begadan namya bimbang sa sala ka ang tunay mya suwag upasa deta kadang kadet kanayawing iseng kamatigem miaraw akong kadet jadi sembi akong kap surat taginawa sering kualangit makatulong ako makagura ukaku sarat taginawa miaraw akong kadet jadi sembi akong kap lalakaw ako kapagod sa koreka kaya sumuwalakan sumawat na ingat yapos na angkaw sa ginawang ka nabang kalipatay supasa duta kasegabui kering o ginawa ko taman sa kapatay gelebek ako sula duluar ako si isa sa uday birong masayang. Ino yung mga idol, sisita no sa gingala lang si sa puna piaga po, si sa Trampo Swagan to piaga po. So miya gilay tanong ko yung video tanong gilay tanong na giyang piaga ang mga lalasaya talagang pagkakondisyon na tanong sa palagi. So kita miyal pas tanong itang maragano ni Mato kasi tanong pa siya ng mga semitoron. So pamilya na yan, ano tanong ng tipo mamiro. So masyaallah, so ito pag-update na miskano po. Upasa deta kadang kadet kanayawing iseng kamatigem miaraw akong kadet jadi sembi akong kap surat taginawa sering kualangit makatulong ako makagura ukaku sarat tagi